🎵 Ngayon at magpahaylan pa Umawit ang daigdigan, lahat ng naroon 🎵 ang sangkatauhan, tuwihin ang Panginoon papu. 🎵 Sa kaitaasan, siya'y pangulihan, Diyos na ang lahat, Sa kaitaasan, siya'y pangulihan, walang pangpahay ng paan 🎵 Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo, Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumayo rin. Mga kapatid kay Kristo at mga kadiboto, muli tayo ay tinipon ng ating Nuestro Padre, Jesus Nazareno, bilang kaanib ng angka ng Diyos. Tinipon niya tayong lahat sapagkat mahal niya tayo. Kaya dumulog po tayo sa ating maawaing Panginoon na nagpapatawad ng lubos. Sinugong tagapagpagaling sa mga nagsisisi, Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Dumating na tagapag-anyayang mga makasalanan ay magsisi, Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Nakaluklukas sa kanan ng Diyos Ama para ipamagitan kami, Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos. Patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, lakas ka ng mga walang inaasahan kung hindi ikaw. Ang pagluhog namin ay iyong pagbigyan sapagkat kami mga tao lamang na pawang mahihina kapag iyong iniwanan. Kaya naman kami lagi mong tulungan upang sa pagtupad ng iyong mga kautusan, ikaw ay aming mabigyang kasiyahan sa aming iniisip at ginagawa araw-araw sa pamamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Magsiyo muna lang. Pagbasa mula sa ikalawang aklat ng mga kronika. Pagkamatay ni Hoayda, ang mga pinuno ng Huda ay nagbigay galang sa hari at nagharap ng kahilingan. Pinagbiyan naman siya ng mga ito, kaya't itinakwil nila ang bahay ng Panginoon at ang Diyos na kanilang mga ninuno. Nagbalik sila sa paglilingkod sa mga asheras at pagsamba sa mga Diyos-Diyosan. Bunga nito, nagalit ang Diyos at pinarusahan ang mga taga-Huda at mga taga-Herusalem. Ngunit nagsugo ang Panginoon ng mga propeta upang ang mga tao'y magbalik loob sa Kanya. Gayon may, hindi sila nakinig. Dahil dito, ang Espiritu ng Diyos ay bumaba kay Zacarias, na anak ng saserdoteng Hokaida. Tumayo siya sa gitna ng mga tao. Sinabi niya, Ito ang sabi ng Diyos. Bakit ninyo nilabag ang mga utos ng Panginoon? Gusto ba ninyong mapahamak? Sapagkat itinakwil ninyo siya. Itatakwil din niya kayo. Ngunit nagkaisa ang mga tao at sa utos ng hari Binato nila si Zacarias hanggang sa mamatay. Naganap ito sa looban ng bahay ng Panginoon. Hindi man lang naalala ng Haring Hoas ang tapat na paglilingkod sa kanya ni Hoayda, na ama ni Zacarias. Bago namatay si Zacarias, ganito ang kanyang sinabi, Parusahan na wa kayo ng Panginoon sa ganawa ninyong ito. Nang matapos na ang taon, si Hoas ay sinalakay ng hukbo ng mga siro. Pinasok nila ang Huda at Jerusalem at pinatay ang mga pinuno ng hukbo. Lahat ng sinamsam nila'y ipinadala sa hari na sa Damasco. Maliit man ang hukbo ng mga siro ay matagumpay rin laban sa malaking hukbo ng Huda sapagkat itinakwil nito ang Panginoon ang Diyos na dakilang mga ninuno sila ang nagparusa kay Joas dahil sa pagtataksil nito iniwan ng mga siro si Joas na may sugat na malubha ngunit pagkaalis nila nagkaisang mga lingkod ng hari na ipinaghiganti ang pagkamatay ni Zacarias kaya't pinatay nila ito si Joas sa kanyang higaan inilibing nila ito sa lungsod ni David ngunit hindi sa libingan ng mga hari ang salita ng Diyos salamat sa Diyos sa kanya mananatili ang aking pag-ibig lagi sa kanya mananatili ang aking pag-ibig lagi sabi mo o ikaw ay may tipan, na iyong ginawa kay David mong hirang, at ito ang iyong pangakong iniwan. Isa sa lahi mo'y laging magahari, ang kaharian mo ay mamamalagi. Sa kanya mananatili ang aking pag-ibig lagi. Ang aking pangako sa kanya'y iiral, at mananatili sa kanya ang tipan laging magahari ang isa niyang angkan, sintatag ng langit, yaong kaharian. Sa kanya mananatili ang aking pag-ibig lagi. Kung ang mga anak niya ay susuway at ang aking utos ay di igagalang, kung ang aking aral ay di pakikinggan at ang kautos ay hindi iingatan sa Kanya mananatili ang aking pag-ibig lagi. Kung gayon, darana sila ng parusa sa gitna nilang mga kasamaan. Sila'y hahampasin sa ginawang sala, ngunit ang tipankot pag-ibig kay David ay di magbabagot, hindi mapapatid. Sa Kanya mananatili ang aking pag-ibig lagi. Tumayo na po ang lahat. Alleluia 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 tayo'y managana sa bigay niyang pagpapala. Sumainyo ang Panginoon at sumayo rin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kaniyang mga alagad, walang makapaglilingkod ng sabay sa dalawang Panginoon sapagkat kapopootan niya ang isa at iibigin ang ikalawa. Paglilingkuran ng tapat ang isa at hahamakin ang ikalawa. Hindi kayo makapaglilingkod ng sabay sa Diyos at sa kayamanan. Kaya't sinasabi ko sa inyo, huwag kayong mabagabag tungkol sa pagkain at inumin na kailangan ninyong upang mabuhay o tungkol sa damit na kailangan ng inyong katawan. Hindi ba't ang buhay ay higit na mahalaga kaysa pagkain at ang katawan kaysa pananamit. Masdan ninyo ang mga ibon, hindi sila nagahasik ni nag-aani o kaya'y nagtitipon sa banga. Gayon man, pinakakain sila ng inyong amang sa langit. Hindi ba tigit kayong mahalaga kaysa mga ibon? Sino sa inyo ang makakapagpahaba ng kaniyang buhay nang kahit isang oras sa pamamagitan ng kaniyang pagkabalisa at bakit kayo nababagabag tungkol sa pananamit isipin ninyo kung paano sumisibol ang mga bulaklak sa parang hindi sila nagpapagal ni humahabi man ngunit ito ang sasabihin ko sa inyo maging si Solomon ay hindi nakapagsuot ng kasing ganda ng isa sa mga bulaklak na ito bagamat napakaringal ang kaniyang mga damit kung ang mga damo sa bukirin sa buhay ngayon at kinabukas ay iginagatong sa kalan ay dinaramtam ng Diyos kayo pa kaya kay liit ng pananalig ninyo sa kanya kaya tuwag kayong mabalisa tungkol sa inyong kakanin, iinumin o daramtin, sapagkat ang mga bagay na ito ang kinahuhumalingan ng mga taong wala pang pananalig sa Diyos. Alam ng inyong amang nasa langit na kailangan ninyo ang lahat ng ito. Ngunit pagsumikapan sumikapan ninyo ng higit sa lahat, ang pagharian kayo ng Diyos at mamuhay ng ayon sa kaniyang kalooban at ipagkakaloob niya ang lahat ng kailangan ninyo. Kaya huwag ninyong ikabahala ang para sa araw ng bukas sa kanan ninyo harapin kapag ito ay dumating. Sapat na sa bawat araw ang kaniyang mga suliranin. Ang Mabuting Balita ng Panginoon Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiyo po muna lahat. Magandang umaga po sa inyong lahat, mga kapatid kay Kristo. Sa lahat po ng ating mga taga-subaybay sa iba't ibang online platforms at sa lahat ng ating mga kadiboto sa iba't ibang panig ng Pilipinas at maging sa buong mundo kung saan tayo ay naaabot ngayon ng ating live streaming. Mapayapang umaga din po sa inyong lahat. Purihin at nakilain natin ang ating Panginoon, ang mahal na poong Jesus Nazareno. Mga kapatid kay Kristo, tunay nga pong ang tao maraming alalahanin sa buhay na ito sa mundo. Minsan pa nga ang iba sa atin hindi makatulog sa dami ng stress, suliranin at alalahanin sa buhay. Hindi makatulog dahil takot mabawasan ang kayamanan. Hindi makatulog dahil takot maubusan ng pera. Yung iba naman, hindi makatulog dahil sa dami ng babayarin. Yung iba, hindi makatulog sa sandaling iwanan ng boyfriend o girlfriend. Hindi makatulog sa dami ng dapat bilhin at gastusin. Hindi makatulog dahil sa daming tao na niloko at pinagsamantalahan. Kaya mga kapatid, sa mga pagkakataong ito, baga, ang buhay sa mundo napakalupit at napakabigat. Ngunit ang paalala sa atin ng ating mahal na poong Yesus Nazareno sa araw na ito, huwag tayong mabagabag, huwag tayong mabalisa. Kahapon po sa ating ibanghelyo, ipinaalala sa atin ni Jesus Nazareno na huwag tayong mag-impok o mag-ipon ng mga bagay na material na maaaring masira, kalawangin at manakaw. Sa halip, mag-ipon tayo ng mga bagay na makalangit, ng mga kayamanang hindi mauubos at mananakaw tulad ng paggawa ng kabutihan, pagkakawanggawa, pagpapamalas ng pagmamahal, at pagbibigay ng sarili para sa pamilya at kapwa. Ngayon po, muling ipinapaalala sa atin na gaano man kabigat ang problema natin sa buhay, may solusyon kay Jesus Nazareno Gaano man kalubha ang karamdaman mo may kagalingan sa tamang panahon Gaano man kabigat ang pinagdaraanan mo ngayon may kaginhawa din na naghihintay para sa iyo Basta ano ang sabi sa atin manalig tayo huwag tayong mabagabag huwag tayong matakot kumapit tayo sa Diyos sapagkat ang Diyos kailanman hindi marunong magpabaya ang inaasahan natin hindi dapat ang ating sarili ang asahan natin ang awa at habag ng Diyos manalig tayo sa Kanya, hindi sa ating mga sarili. Kaya nga ano ang paaniyaya at sinabi ni Jesus Nazareno sa ating Ebanghelyo sa araw na ito? Masdan nga ninyo ang mga ibon, hindi sila nagahasik, hindi sila nag-aani, o hindi sila nagtitipon ng pagkain sa mga banga. Gayunpaman, sa araw-araw, pinapakain sila ng ating amang nasa langit. Hindi ba't mas mahalaga tayo kaysa sa mga ibon? Kaya nga, nang magtanong sa si Jesus Nazareno, sino ang makakapagpahaba ng kanyang buhay kahit isang oras sa pamamagitan ng kanyang pagkabalisa? ibig sabihin ni Jesus Nazareno na ang mga takot, pagkabalisa, walang patutunguhan. Bakit hindi pag-asa at pagtitiwala ang ating ipakita kaysa pagkatakot at kawalan ng pag-asa? Mga kapatid kay Kristo at mga kadiboto, sa lahat po nang nilikha ng Diyos, napaka-espesyal ng mga tao. Nilikha tayong kawangis ng Diyos. Kaya nga kung ang mga ibon sa himpapawid, ang mga bulaklak sa bukirin, minamahal at inaaruga ng Diyos, tayo pa kayang mga tao ang hindi niya mahalin at arugain. Magtiwala po tayong lagi sa Diyos. Ibigay natin sa Kanya ang ating mga pag-asa. Parati siyang kumikilos para sa ating ikabubuti at sa ating ikaliligtas. Amen. Purihin at nakilain natin ang ating Panginoon, ang mahal na poong Jesus Nazareno. Tumayo na po ang lahat. Minamahal kong mga kapatid, tinatawag tayo ng Ibanghelyo na maging tapat sa ating paglilingkod sa Diyos. Ang ating mga panalangin sa Ama, naway nagpapahayag ng uri ng ating pagtitiwala at pagmamahal. Sa bawat panalangin, ang atin pong itutog, Ama, ipinauubaya namin ang aming mga alalahanin sa iyo. Ama, pinauubaya namin ang aming mga alalahanin sa iyo. Ang mga pinuno ng simbahan, naway masigasig na italaga ang kanilang mga sarili sa pagpapalaganap ng paghahari ng Diyos, manalangin tayo. Ama, pinahubay namin ang aming mga alalahanin sa iyo. Ang mga dukha at nangangailangan na way makadama ng ating pagkalinga at pag-aaruga, manalangin tayo. Ama, pinahubay namin ang aming mga alalahanin sa iyo tayo naway mamuhay sa ganap na pagsunod sa kalooban ng Diyos at hindi mangambala ang ating mga isip sa mga bagay na hindi naman dapat na ipag-alala, manalangin tayo. Ama, pinaubay namin ang aming mga alalahanin sa iyo. Ang mga may sakit, naway maranasan ang pag-ibig ng Diyos sa pamamagitan ng pagmamahal ng mga nagmamalasakit sa kanilang buhay, manalangin tayo. Ama, ipinaubay namin ang aming mga alalahanin sa iyo. Ang mga tapat na yumao, naway makibahagi sa pagwawagi ni Kristo laban sa kamatayan, manalangin tayo. Ama, ipinaubay namin ang aming mga alalahanin sa iyo. Isama po natin sa ating mga panalangin sa mga sandaling ito ang mga kapatid at kadiboto natin na nagdiriwang ng kanilang mga kaarawan sa araw na ito, ang mga mag-asawa na nagdiriwang ng anibersaryo ng kanilang mga kasal, ang mga kadiboto at kapamilya nating nagugutom, walang makain, naghihirap at naghihikaho sa buhay, naway basbasan at ingatan silang lagi ni Jesus Nazareno manalangin tayo. Ama, ipinababay namin ang aming mga alalahanin sa iyo. Ama, kami po ay nananalig sa iyo. Huwag nawa naming itoon ang aming mga puso sa mga bagay ng mundong ito kung hindi sa iyong mapagmahal na pagpapala. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Kristo na aming Panginoon. Amen. Magsipo muna lahat. po Manalangin kayo mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugda ng Diyos ang mga makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihin at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayan banal. Ama naming lumikha, kami ginawa mong may angking katauhan na dapat pakanin at pangalagaan at iyong dinudulutan ng banal na pakikinabang. Ipagkaloob mong kami wag magkulang sa mga inuukol mo sa aming kapakanan sa pamamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumain ang Panginoon. At sumayo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Tinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tuning ang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Pinagbibigyan mong ito'y aming maihayag, kahit na ito'y walang anumang maidaragdag. Sa kadakilaang, sa iyo ay likas. Sa pagpupuri namin, ang nakikinabang ay kami ring iyong pinakikiharapan. Sa pamamagitan ng iyong anak, na minamahal. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubuni sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoon Diyos na mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, o sana sa kaitasang Pinagpala na paririto sa ngala ng Panginoon, o sana sa kaitasang Magsilod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, ay gawin mo pong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin ay maging katawan at dugo ng aming Panginoong Yesu Kristo. Bago niya pinagtiis kusang loob na maging handog, hinawa niya ang tinapay, pinasalamatan kaniya. niya pinagatihati niya iyon. Iniabot sa kaniyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayun din naman noong matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis Muli kanyang pinasalamatan, iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, nang bago at walang hanggang tipan, ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alaala sa akin." Tumayo na po ang lahat. Ang Misteryo ng Pananampalataya Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa po namin ngayon ang pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan kami po'y nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin na kaming magsasalo-salo sa katawan at tugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo po ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig isani Francisco na aming Santo Papa at ni Usena aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming himlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo po sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas, kaisa ng mahal na Birhing Maria na Ina ng Diyos, ng kabiyak ng puso niyang si San Jose, kaisa ng mga apostol ni San Juan Bautista, at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo, sa pamamagitan ng iyong anak, na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Sa tagubilin ng mga nakagagaling na utos at turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag po natin ng lakas loob. Ama namin, sumasalangit langit ka. Sambahin ang alan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pakapatawad namin sinagkakasala sa amin at huwag mo kami ipahintul sa tukso at yadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin na kami iadya sa lahat ng masama. Pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan. Samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Heso Kristo sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan, tangkapurihan man, Amen. Panginoong Yeso Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tungayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa, ayon sa iyong kalooban kasama ng Espiritu Santo magpa sa hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumayoring. rin. Magbigayan po tayo ng kapayapaan sa isa't isa. Cordero ng Diyos na nag-aalis ng na mga kasalanan ng sanibutan, maawa ka sa amin. Cordeo ng Diyos na nagalis na mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Cordeo ng Diyos na nagalis na mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkalo mo sa amin ang kapayapaan. Magsilod po lang. Ito ang kordero ng Dios. Ito ang nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, mapalad ang mga inaanyayahan sa kaniyang piging. Panginoon, hindi ako karapat dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon. Kasagot po tayo ng Amen, pagkasabi ng pare o ng lay minister ng katawan ni Kristo at isubog at sa bibig bago umalis sa rapan ng pare o lay minister. Sumunod po tayo.

Ang Panginoon Mapanan tao Na ang Diyos Ang pag -asa. Sa piling na ito Ating pagsano At ang katawan ko aking lapas ang bulan Panginoon Diyos aking lahat. Sa June 24, Lunes, dakilang kapistahan ng pagsilang isa na Juan Bautista. Ang oras ng ating mga misa sa araw na iyon ay katulad ng linggo. At ang ating Fiesta Mass ay sa ganap na alas 12.15 ng tanghali na pamumunuan ng kanyang kabunyian, Jose Cardinal Advincula, Arsobispo ng Maynila. Pinagbibigay alam po sa lahat na, lalo na sa mga ministry at organization HDN, mga samahan o grupo ng ating simbahan na ang ating karakol ay gaganapin sa ikatatlo ng hapon na iikot sa paligid ng simbahan at ang maringa na posisyon ay sa ganap na ikaapat ng hapon. Ang lahat po ay nyanayahan sa mga gawain ito ng ating kapistahan. Mabibili pa rin po ang ating opisyal na imahe ni Jesus Nazareno ang mga ito po ay mabibili lamang sa ating parish finance office. Ang malilikom po na pondo ay gagamitin sa pagsasayos ng ating adoration chapel at baptistry. Pagkatapos ng misa, wiwiskam po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ng lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. Tanging sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Tumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pakisimba sa Basilica Menor at Pambansang Dambana, Jesus Nazareno. Tumayo na po lang. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, ang pinagsaluhang naming banal na pakikinabang ay nagpapahiwatig ng iyong pakikiisa sa tanang naritong nakikipagdiwang ay magdulot na wa ng pagkakaisa sa iyong sambayanan sa pamamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumain niyo ang Panginoon. At sumayore. rin. Pagbabasbas. Mahal na poong Yesus, Nazareno, inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo ang kahilingan ng iyong angkan na nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga daladala nilang mga imahen at dasalan sa pamamagitan ng bendisyon na ito naway maalala nila ang mga pangako nila noon sa binyag na ikaw ang kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpa sa walang hanggan. Amen. At pagpalain po kayong lahat at ng inyong buong pamilya ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Umayo kayong taglay ang pag-ibig at kapayapaan ng poong Jesus Nazareno. Salamat sa Diyos! Nuestro Padre Jesus Nazareno, sinasamba ka namin. Amin. Aral mo ang aming buhay at kaligtasan Sa so, Padre Jesus na sareno mo kami sa kasalanan Ang kus mong ay Sagisag ng aming kalikasan Nuestro Padre Jesus Nazareno 🎵🎵 amin Nuestro Padre Jesus Nazareno 🎵

Oh, oh, oh.